Nagtipon-tipon ang mga batang mambabatas mula sa iba't ibang lugar sa Bicol Region para sa 2 araw na National Movement of Young Legislators Assembly na ginanap sa Digital Transformation Center sa Cadlan Pili, Camarines Sur. Isa ito sa pinakamalaking pagtitipon ng mga halal na kabataang opisyal mula sa rehiyon, mula sa mga konsihal, board member, mayor, vice mayor at vice governor, kung saan tinalakay ang mga isyong kinakaharap ng lokal na pamahalaan. Inilahad ang mga inisyatibo ng kabataan sa pamumuno at isinagawa ang eleksyon para sa mga bagong opisyal ng organisasyon. Kabilang sa mga dumalo ang ilang prominenteng pangalan sa larangan ng local legislation. Isa na rito si Board Member Vanessa Señar mula sa 3rd District ng Camarines Sur na siya ring outgoing auditor ng NMYL. Ayon kay BM Señar, ang NMYL hindi lamang networking event, isa itong plataforma para sa tunay na pagbabago sa liderato. Hinuhubog umano rito ang mga lider na may malasakit at konkretong plano para sa kinabukasan ng kanilang mga nasasakupan. Bilang naging officer, syempre outgoing officer ng NMYL, napakasaya na experience, ang dami mo nakikilala, ang dami mo natutunan sa mga young legislators ng Pilipinas. Syempre marami silang programs na binibigay and syempre yan na nga ako ang sa ating National Secretary na si BM Kirby na magdadala sila ng programa dito. Ano po, kaya excited na tayo na umiikot ang National Young Legislators sa mga programs and projects sa buong Pilipinas. Kaya madami natututunan, legislation, and syempre bilang mga batang legislador, marami ka din nakikilala na mga taga-iba-ibang lugar, learn from their experience as a legislator. And syempre excited tayo na mamit yan lahat kasi tayo mapapakilala din natin sa kanila kung ano ang meron dito sa Camarines Sur. Dumalo rin sa naturang assembly si 5th District Board Member Donna Oñate, na kasalukuyang incumbent Regional Board of Director ng NMYL at ngayon ay tumatakbo para sa posisyong Vice Chairperson para sa regional at provincial elections ng bagong hanay ng mga opisyal. Kasama rin sa mga pangunahing dumalo si Camarines Sur Vice Governor Sal Portono Jr. na siya ngayong Vice Chairman ng NMYL at tumatakbo naman para sa chairmanship ng organisasyon. This gathering is very important na makonvene po lahat ng mga Vice Governors, Board Members, Vice Mayors, Municipal Councilors, Liga President, and SK in the entire Bicol region, ages 40 and below. So, important po ito para magkaroon po ng unity, strong partnership ang mga young legislators in the entire Bicol region, and magkaroon po ng linkages yung mga provinces in terms of young legislator para mag-exchange ideas and opinions, programs for the benefit of our young legislators and of course for the benefit of our constituents in the Bicol region. Para sa kuya, ang expectation ay ang goal ko talaga kung ako mapili bilang chairman, i-uphold ang ideals ng NMYL Mananggad. Lalong-lalo na si pinaka-core niya na goal para madagdagan ng capabilities kan sa young legislators through seminars and trainings and sa pag-provide ng mga resources para ma-improve sa ilang mga skills and knowledge. Ang National Movement of Young Legislators o NMYL ay itinatag noong 1989 upang maging tulay para sa mga kabataang halal na opisyal mula sa mga konsihal, bukal, vice-gobernador hanggang sa mga alkalde na nasa edad 40 pababa. Layunin ng samahan na palakasin ang kakayahan sa pamumuno, itaguyod ang good governance at itayo ang matibay na ugnayan sa pagitan ng mga batang lider sa buong bansa. Mula sa Cavite, personal na dumalo rin si Board Member Kirby Salazar na kasalukuyang National Secretary General ng NMYL bilang bahagi ng National Executive Committee ng organisasyon. We're doing the reorganization of the provincial executive committees of all the provinces in Region 5 and the Regional Executive Committee of NMYL for Region 5. So, mas makatutulong ito para lalo pa nating mapalakas yung hanay ng mga kabataang mambabatas natin dito sa Region 5. Yung NMYL kasi, or the National Movement of Young Legislators, we are comprised of local legislators aged 40 and below. Ito yung mga pinaka-dynamic, pinaka-bibo, pinaka-masisipag na local legislators that we have. And if our figures are right, karamihan first time na ma-elect
bilang mga local legislators or first time elect as public servants. So we are taking the opportunity to not only get to know them, but to hold activities para mas maunawaan nila yung trabaho nila bilang local legislators, kasi napaka-importante nung role na gagampanan nila sa mga local sanggunians nila. So apart from reuniting or reconnecting or meeting fellow young legislators, the 2-day activity will hone their skills in local legislation. Taos puso po tayo nagpapasalamat sa pamahalang lalawigan ng Camarines Sur sa pangunguna po ni Governor Villaferte, at sobrang grateful po kami sa sobrang init po ng pagtanggap ninyo. Mas malaki pa po sa akin yung tarpaulin ko sa labas. So thank you very much po. Ang sarap din po ng pagkain at napaka-warm po ng mga tao. Truly, hindi ko po naramdaman na wala ako sa Cavite. I felt home in Camsur. Maraming salamat, Gob, at gayon din po sa pamunuan po ng buong pamahalang lalawigan ng Camarines Sur. Samantala, highlight ng pagtitipon ang gaganaping eleksyon para sa bagong hanay ng mga opisyal ng NMYL. Isang hakbang na layong ipagpatuloy ang adhikain ng organisasyon sa pagbibigay lakas sa kabataang liderato. Regine Boy, CSN.